Wala na sigurong sasarap pa sa isang vintage scooter ride kung ang scooter na gamit mo ay isang iconic na Italian brand at sa Italy mo mismo sasakyan ito. Dahil magandang panahon, inilabas namin ng kaibigan kong si Oliver ang dalawa sa kanyang koleksyon ng mga magagarang scooters. Katatapos lamang noon ng World War II, durog ang ekonomiya, wasak-wasak ang mga kalsada, kaya hindi pa makabangon ang automobile industry. Naisipan noon ng Piaggio family sa Italy na nasa negosyo ng aerospace o pagbuo noon ng eroplano na makapag-produce ng affordable at modernong transportasyon. Gamit ang mga piyesa ng eroplano na natira noong panahon ng giyera, dinisenyo at ipinanganak ang Vespa, Wasp sa Ingles o bubuyog. Isang two-wheeler na magagamit tiyak ng mga Italyano. Lumipas ang maraming panahon, naging iconic na ang Vespa na ginagaya ng maraming scooter manufacturer sa ngayon. Dalawang 1950s Vespa ang sasakyan namin ni Oliver ngayong araw na ito. Ang gagamitin ko ay ang rare na 1953 VM1T Faro Basso na may aluminum side cowls, fender, headlight case at carburetor door. Yung Vespa naman ni Oliver na kanyang gagamitin ay isa ring rare na 1952 replica ng Vespa Sport Sojourner. Hindi lamang mukhang bago, pareho ang dalawang scooter at makinis. Period correct at proper pa ang restoration at preservation ng dalawang vintage Vespa. Isinasali pa ni Oliver sa mga bike show ang kanyang mga koleksyon na humahakot naman ng parangal mula sa mga paligsahan na ito. Kwento ni Oliver, sa tagal-tagal na niyang nagkokolekta ng mga Italian vintage scooters, napansin niya ang pagtaas ng value ng mga ito. Hindi lamang sa Italy, kundi lalo na sa iba't ibang bahagi ng mundo. Hindi ka na nga raw lalayo. Sa Italy daw mismo, iba ang pagmamahal at respeto ng mga Italyano sa iconic na Italian brand. Halos ayaw daw pakawalan at nabubulok na lamang sa mga garahe ng mga Italianong mga vintage scooters. Pero ang tunay na passion for classic and vintage motorcycles and scooters, naniniwala ako, ay mas makikita mo sa paraan ng pag-aalaga, kung paano napapaandar ng maayos at ginagamit ng regular sa mga biyahe, sa malapit man o sa malalayong lugar. Dahil marami ang magpahanggang ngayon ay mayroong classic na motor at may koleksyon ng mga vintage na motor at scooter. Karaniwan na ang mga ganitong klase ng vintage motorcycle and scooter rally events sa Italy. Ang objective ng event para sa mga kasali, may itinakdang mga lugar at distansya na kailangan nilang mabisita at tapusin sa loob ng nakatakdang oras lamang. Ang mahalaga, matapos ng bawat isa ang itinakdang course sa loob ng prescribed period nang hindi nasisiraan o nagkakaaberya habang gamit ang kanilang mga motor at scooter. Masaya at halos magkakakilala ang mga sumasali. Hindi rin mailarawan ang pakiramdam na makatapos ka ng isang endurance rally gaya nito. Tinapos namin ni Oliver ang aming Italian road trip tungo sa maituturing na isa sa pinaka-enchanting na lugar sa bahaging ito ng Europa, ang Lake Como. Sa biyahe namin sa Lake Como, mga modern scooters na ang gamit namin.
May lawak na 146 square kilometers ang Lake Como at pangatlo sa pinakamalaking lawa sa buong Italy. Bakit pinili nina George Clooney, Madonna at Sylvester Stallone na magkaroon ng villa dito sa Lake Como? Kilala kasing bakasyunan ang Lake Como ng mga mayayaman at mga makapangyarihan sa Italia. Ang Lake Como rin ay nagsilbing inspirasyon sa di mabilang ng mga writers, philosophers at poets. Kahit saang anggulo ka kasi lumingon, abay, nakabibighani ang mga tanawin. Isa raw ang Lake Como sa maituturing na pinakaromantikong lugar sa mundo, making it one of the most perfect ride destinations ever. Sa may Lake Como din nakahimlay ang isa sa pinakaunang motorcycle manufacturer ng Italy, ang Moto Guzzi. Sa isang maliit na tao na kung tawagin ay Mandello Delario, itinatag at nagsimulang gumawa ng motorsiklo ang Moto Guzzi, isa sa mga legendary Italian motorcycle company na magpahanggang ngayon ay naglalabas ng mga cutting-edge na motorsiklo para sa kasalukuyang henerasyon. Sa aming pagbabalik, ang review ni Engineer Jolly Alarcon sa isang sport tourer na may malalim na Italian heritage mula sa Mandello Delario, Italy. Sa aming pagbabalik.